Sumagmamanon nga aldaw tinapalabas, sipud idinaudi ang nakita iti taaw, ti tallupulo ket tallo ti tawen na ang mangalap ken residente iti barangay Davila iti ili pasukin ani Christian Rebukal. Kuna ni Marvin, may samit laing ang mangalap ken masansan na tumultulong kadigiti mapukpukaw a kalugaran na. December 20 iti daytoy atawen, idinagturong iti taaw ti grupo ni Christian. Nung mga nag-uwian na po yung mga kasama niya, nagpaiwan pa po siya. Pero pagilid na daw po. Kaya siguro nung tinawagan ng pamilya niya, nagre-ring pa yung cellphone niya. Yun lang po ang hindi natin alam kung ano na yung nangyari sa kanya. Pero sa sobrang lakas po ng hangin at alon, posibleng tumaob na po yung bangka niya. Pinadasda tawagan ti cellphone ni Christian idi malem kalman, ket napagring da pay laing daytoy ngem awan ti sumungsungbat. Patsyenda posible asaan unay nga adayo ti ayan na, gaputa aday ti masagap na signal ti cellphone na. Tinawagan daw ng mga bandang alas 12, nagre-ring pa. Ibig sabihin, malapit lang po siya. Baka nasa payaw po. Sana ma-rescue. Yes, sir. Pero ba't di kaya niya sinasagot yung mga call, sir? Baka hindi po niya hawak yung cellphone, sir. Baka safety first. Baka hindi niya makita kung nasaan yung cellphone. Inayon na nga idikalman tinaudi a panagdirok ti mangalap ken rescue team ken ni Christian ngem insardeng da pay laing iti panagturong ti tenga ti taaw gaputa na pigsan ti dalluyon ditoy. Kabayatan na nagasatmet ang nabirukan ken naisalakan ti sangapulo ket innem ti tawen na mangalap ani Raymar ken residente met laing ti nasao lugar. Bayat iti kaadda na iti tenga ti taaw, naperdi ti makina ti bangka na kalpasan at tinakuban daytoy ti dakkela dalluyon. Nakakatubig na po, palubog po ng palubog. Bago yun po, may alon po na parating pa. Tinimbangan ko na po sa kabila pero hindi na po kaya. Diretso taob na po ko. Yun, Tumaob yung bangka mo, sir? opo. Okay. So, after na nangyari? Kaya po, dasal na lang po ng dasal. Yun na lang po ang kailangan kong gawin. Agarup innem nga oras ang nagmaymaysan ni Raymar iti tenga tinalawa, nalamiis ken nadawel at taaw. Iti panagururay na kunana nariknanan nga inot ang napukaw tinamnaman na. Idi makita nan digiti pada na mangalap, imbilang na naipayan manen isuna iti may kadwa abiyag. Nakakatakot po. Akala ko po wala na talagang pag-asa na rin eh. Dahil ang layo ko na po. Ang layo na kasi yung pinadparan ko at ang lakas po kasi ng hangin. Bago mga alon. So, anong unang naramdaman niyo, sir, nung nakita mo na yung mga kasamahan niyo? Masaya po. At nakita ko na po silang padating. Salamat po sa mga nagsundo sa akin. Kila dyan po kina Kuya Inggit, kina Kuya Ricky. Yung, ito po sa kuya ko pa puti. Italaing ang bulan ti Disyembre, dua ang mangalapen manipud barangay Davila ti mapukpukaw ken saan pa yan nasarakan. Kuna ni Raymar nga amuna ti risgo iti panagturong ti taaw. Dupay kasta subya-subyanan na lata daytoy, gaputa ison iti nakairwaman na pagsapulan na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.